Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Magandang hapon po sa lahat. Kami po ang Bisaya Gyud Party List. Ang katuwang ng kabisayaan tungo sa mas mabilis, mas mainam, at mas matagalang kaunlaran. Sa panahon ng ating paglilingkod sa mga rehiyon, natunghayan natin ang realidad ng ating mga kababayang Bisaya na napipilitang makipagsapalaran sa Kamaynilaan o mangibang bansa. Buhat ng kakulangan sa oportunidad, sa kabuhayan, edukasyon, at paglinang ng lakas paggawa sa kanayunan. Sa pagpanguna ni Victorino Garay, presidente sa Bisaya Gyud Party List, formal niining gipasa ang Certificate of Candidacy sa Commission on Elections sa Manila nitong Oktubre 8, 2021. Matod kang Victorino Garay, ang Bisaya Gyud layo na mahimong representante o tingog sa mga Bisaya sa lain-laing bahin sa nasod. Kaagapay ang mga inisyatibong inilunsad ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senador Bongo sa Visayas at Mindanao. Mas ilalapit pa natin ang mga kapatid nating Bisaya sa mga serbisyong pangkabuhayan ng gobyerno na tumutugon sa mga isyu ng pagkain, pabahay at edukasyon. Dugang panigaray, pinaagi sa Bisaya Gyud Party List, mas mapalapdan pa ang paghatag og serbisyo publiko sa mga nanginanglang Bisaya. Ako po si Victorino Garay at ito po ang kaunlarang handog ng Bisaya Gyud. Umaasa po kami na maging kabahagi ang mga kababayan nating Bisaya sa adhikain nating patas na pag-unlad ng bansa at pagsulong ng kultura, yaman at kapasidad ng kabisayaan. Sa mga igsuon kong mga Bisaya, magkahiusa kita o magtinabangay. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya